Semana Santa sa DZGB. Paghurop-hurop kan mga tataramo nin Diyos asin pagtaonin giya sa mga tao kung paano mas mapapakusog asin mapapararom ang pagtubod sa mahal na Diyos. Ngunya na Semana Santa, Martes Santo, dangugod niya to ang reflection ni Father Jonathan Letada, SVD, Director of External Relations, Assistant Professor sa School of Education, Arts and Sciences, as in Teacher Education Program kan Divine Word College of Legazpi. Sa ngunyan, nag-aadal man in Doctor of Educational Leadership Management sa Bicol University. A blessed day to everyone. Nasa Holy Week na po tayo. At alam niyo, dalawang pangalan ang Holy Week sa wikang Pilipino. Ang una ay Mahal na Araw. At ang ikalawa ay Semana Santa. Ako nga pala si Father Jonathan Letada, SVD, ang inyo pong makakasama sa araw na ito upang sama-sama tayong magninilay, mananalangin at ating tutuklasin ang mensahe ng Diyos para sa atin ngayong Semana Santa. Kumusta po kayong lahat? Mahal na araw. Bakit nga ba mahal na araw? Ang keyword is mahal. Nagmahal ka na ba? Marami sa atin kinikilig kapag pinag-uusapan ang pagmamahal, pag-ibig. Sana all may jowa. Bakit mahal? Dahil ang buong linggong ito ay ipinaparana sa atin ng Diyos ang kanyang tapat, walang kondisyon, at walang hanggang pagmamahal. Yan ang pagmamahal niya sa atin. Tapat. Faithful. Ang pagmamahal ng Diyos ay faithful and faithfulness. Walang kondisyon. Hindi siya nagsasabi, mahal kita kung, mahal kita if. Maraming kingkong sa pagmamahal. Maraming kondisyon sa pagmamahal natin. Pero ang Diyos, walang kondisyon. Pag sinabi niyang, I love you, period. Tayo, pag sinabi mong I love you, meron pang ... Naghahanap pa tayo ng kondisyon o di kaya ng sagot. At ito'y walang hanggan, eternal. The love of God is eternal. And I believe this is the message of the entire Holy Week. Holy Week. At pakinggan natin kung paano ipinakita sa atin ng Diyos yung kanyang pagmamahal. Pagmamahal. Sabi nga sa John 3:16, and this is the heartbeat of the gospel. Ang tawag dito ay the gospel miniature o yung pinaliit na ebanghelyo. This is the summary of the gospel. So, for God so loved the world that He gave His only Son, that whoever believes in Him might not perish but have an eternal life. Alam nyo ba na ang acronym nito ay gospel? Gospel. For God, letter G, so loved the world that He gave His only Son. S, Son, that whoever believes in Him will not perish, but have eternal life. Gospel. Yes. Ito yung pagmamahal ng Diyos. Ang pagmamahal ng Diyos is a gospel, is a good news. And God is telling us today, and this whole week, the Holy Week, God loves you. Naniniwala ka na mahal ka ng Diyos. You are loved. And you are lovable. Ang daming kasinungalingan sa mundo ngayon. Laging sinasabi, hindi ka kamahal-mahal. Wala kang karapatan na ibigin, umahalin, di ba? Kasi ang dami-dami nating mga kondisyones Ang dami-dami nating mga kondisyon. Just only to prove that we are lovable. And we are the most lovable person in the world. But no. Pag sinabi ng Diyos, God loves you. That's it. Period. You are loved? Yes, period. Totoo ito. Hindi ito idea. Hindi ito isang salita lang. So, salita lang, no? Buhay ito.
kumikilos ang pagmamahal ng Diyos sa atin. Gumagalaw ito at nangyayari araw-araw. Naniniwala ka. Kaya anong paanyaya sa atin ni Jesus ngayong Holy Week? Affirm. Affirm. Angkinin natin. Claim that we are loved. Na mahal tayo ng Diyos. Mahal ka ng Diyos. Mahal ako ng Diyos. God loves me and I am loved. Nung ikalawa yung word na Semana Santa. Ano ang keyword po dito? Si Santa. No? Hindi ito si Santa Claus. Iniisip ninyo si Santa Claus. Hindi po ang Santa dito is banal. Banal. May ralala kong isang kanta. Sabi niya, banal na aso. Santong kabayo. Mabuti pa yung kabayo, banal. Ang aso, banal. Tayong mga tao, tinatanggap ba natin, inaangkin natin, naniniwala ba tayo na banal tayo? Banal. You are holy. So, sabi, talaga ba na banal ka? Talaga bang banal ako? Talaga ba? May question mark pa. Ang iba hindi makapaniwala, hindi matanggap na banal sila. Kasi bakit? Sabihin natin, ang dami-dami kong kasalanan. Sino nga ba naman dito ang walang kasalanan? Baka ako nga, mas marami pang kaysa kasalanan kaysa sa iyo. Ha? So, pasaway ako eh. Pasaway ako, Father. Madumi ako. Paano ako magiging banal kung makasalanan ako? Paano ako maging banal kung pasaway ako? Paano ako maging banal kung madumi ako? Balikan natin ang binyag. Bininyagan ka. Naniniwala ka sa binyag, kapatid. Ha? Balikan natin ang binyag. Ang tinanggap natin sa binyag ay Diyos. Buhay na Diyos. Ang Diyos na ito ay hindi malayo sa atin. Hindi from a distance. Ang Diyos na ito ay suma sa atin. Ang Diyos na ito ay suma sa iyo. God is with you. Naalala ninyo sa huling bahagi ng Ebanghelyo, anong paalaala sa atin ni Jesus bago siya umakyat sa langit? Anong sabi niya? I am with you until the end of time. Hindi lang yung promise. Hindi lamang pangako ng Diyos sa atin. Yan ay tinupad niya. At tinutupad niya araw-araw. Ha? Naalala niyo sa misa, bago magsimula ang pari, pagkatapos niya mag-antada ng krus sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, ano sabi niya? Sumaiyo ang Panginoon. Anong sinasabi niyo? Anong sagot ninyo? Sumaiyo rin. Bago ka sumagot, nang sumaiyo rin, tinatanggap mo ba, inaangkin mo ba, na ang Diyos na yan ay sumasa iyo? That this God is dwelling in your heart. Again, totoo ito. Ha? Katotohanan nito, kapatid. Totoong ang Diyos ang sumasa iyo. Ang Diyos ay nariyan sa iyo at siya ang iyong kabanalan. Walang ibang dahilan. Kaya pag sinabing, Father, banal ba talaga ako? At meron akong kakayahang maging banal? Yes. Totoong banal ka sa simula pa lamang. Ha? Lahat tayo, at ito pa ha, tagapagmana tayo ng langit. And this is the gift of baptism, that we become heirs of heaven. Tagapagmana ng langit. Wala ka ditong investment na pera. Hindi mo pwedeng bayaran ng Diyos para lamang magkaroon ka ng mana sa langit. Walang effort ito. This is a gift. Binibigay ito ng Diyos, hindi para sa mga favorites niya lang, hindi sa mga mangilan-ngilan lang, hindi lamang sa mga lovable o kaibig-ibig o sa mga taong may ininvest nila. No, hindi po. Lahat tayo ay tagapagmana ng langit. Sabi niya, bakit baka, Father? Langit-langitan. Bakit gusto mo sa langit-langitan? Ha? Sino ba? Ang gusto natin, totoong langit. At anong meron sa langit?
I really love this definition or description of the Pope Benedict XVI, no? Yung Santo Papa na pinalitan ni Pope, no, ni Pope Francis. And alam niyo kung anong pangalan ang totoong pangalan ni Pope Benedict XVI ay Joseph Ratzinger. At itong si Joseph Ratzinger is one of the finest theologian. Isa ito sa mga pinag-aaralan namin, lalong-lalo na yung mga life after death, about heavens. No, ang galing niya. And what is heaven for Pope Benedict XVI? Intimate connection with God, closeness with God. That is heaven. Kapag nararamdaman natin na napakalapit sa atin ng Diyos, yan ay langit. Yan. Sige nga, pag nilayan nga natin, malapit ba ako sa Diyos? Nararamdaman ko ba na ang Diyos na ito ay malapit sa akin? O pakiramdam ko, napakalayo ng Diyos sa atin? We are heirs of heaven dahil anak tayo ng Diyos. At ang pagiging anak ng Diyos ay napakalapit ng Diyos sa atin. Kung ang nakikita mo lamang ay mga kasalanan mo ngayon, kung ang nakikita mo lang ngayon ay ang kayong kahinaan, o ang kapangitan mo, o ang karumihan mo, o pagiging malapakalayo ng Diyos sa iyo. Ano ang challenge sa ating ngayong Holy Week? Be converted. Metanoia. Hindi lamang change of the heart, kundi change of the mind. Change of mind. Change your mind. Change your perspective. And what kind of perspective? Perspective o pagtingin. From being sinful, na nakikita mo ang sarili mo na makasalanan lamang, to being holy. From being a sinner to being forgiven by God. From being a curse, kasi ang iba, tingin nila ay sinumpa na sila, but to being blessed and graced by love of God. Kapatid, affirm it. Claim it. Mahal ka ng Diyos at pinabanal ka ng Diyos. May invite you to pray bago tayo mag-commercial break. Maaari po ba tayong manalangin? Inaanyayahan ko kayong manalangin. My Lord and my God, give me faith in your endless mercy, your boundless forgiveness, faith in your unfathomable goodness. Let me not be tempted to think that my sins are too great to be forgiven. Let me never run away from you, but return to you again and again. Let me know that you do not reject me as long as I keep asking you to forgive me. Bless me in this Holy Week and give me the grace to know your loving presence more intimately. Amen. Babalik po tayo pagkatapos ng iilang patalastas. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Planex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Daming gusto ako mawasak. Bakit iinom ng tutulong sa pagwalak? Mag-red or spear, magwasak. Ang bilib sa sarili, wag ibagsak. Ang galing ang dapat itulak. Wag padala sa daming talak. Hayaan mo silang pumutak. Sa katutak, sa pangarap, wag i-park. Wag wasak, maniwala, magtiwala. Inumin ng tama. Wag wasak, tayo, sama-sama. Lakas ng tama, pero di wasak. Red horse, extra strong. The number one, beautiful ang tama.
Drink responsibly. Balik-balikan ng swabing astig. Tamang astig. Lakas ng tama pero di wasak. Red Horse Beer. Drink responsibly. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Cali, Cali, pop up, bubbly Cali, pop up, Cali, Cali, pop up, Cali, para sa perky ang mood, Cali, pop up, bubbly ang sarap, Cali, pop up, sparkling apple, pineapple, uy meron ding light, may Cali sa malapit, babili ka na. Cali, Cali, pop up, bubbly Cali, pop up, feeling good, sarap. No alcohol ang Cali, kaya bubbly sarap for everybody. Nagbabalik po ang ating Holy Week Reflection 2024. Ako po ulit si Father Jonathan Letada, SVD, ang inyo pong makakasama sa pagnilay-nilay ngayong Semana Santa. Paano maging banal ang Semana Santa ko? Maraming akong nakikita sa Facebook. Paano maging banal ang iyong Holy Week? How to make holy your Holy Week. Parang imposible na maging holy ang Holy Week ko, ano? Kasi inuna ko yung booking ng resort, booking ng airplane ko, air flight ko. Mas nauna ang booking. How about yung booking natin kay Lord? Alam ko na marami sa mga resorts o mga hotels around the Philippines ay fully booked na ngayon dahil maraming magbabakasyon. Sana wag nating kakalimutan na Holy Week po ngayon. Kahit na kayo nasa resort o kayo nasa hotel, kapag meron pong malapit na simbahan, meron pong malapit na kapilya at meron pong may mga pagdiriwang po doon ng misa, may Station of the Cross. Huwag kakalimutan din magbisita iglesia sa lugar kung nasaan ka man ngayon. Please, pakisama sa bukid ninyo ang ating Diyos. Paano maging banal ang Semana Santa ko? Magbabahagi po ako ngayon ng 3 pamamaraan para madaling i-memorize po natin. 3 pamamaraan upang maging holy ang ating Holy Week. At ito ay mga suggestions mula sa mga napakahalagang mga pagdiriwang natin ngayong Holy Week. Una, sa Linggo ng Palaspas. Ikalawa po, sa Huwebes Santo. At ikatlo, yung Good Friday, yung Biyernes Santo. Itong 3 mahalagang selebrasyon ang nais kong bigyan ng focus. At hanapin natin, sa leksike natin, ano ang suggestions ng 3 selebrasyong ito tungkol sa ating tanong, paano maging holy ang ating Holy Week. Una, Linggo ng Palaspas. Yun nung linggo po. Linggo ng Palaspas. Bumalik sa Diyos, salubungin natin siya ng may pusong mapagtanggap sa Kanya at sa Kanyang mga biyaya. Salubungin. Ito ang paanyaya sa atin ng Palm Sunday. Welcome God and let Him be God in our lives. Lalo na sa ating mga Pinoy. Bahagi ng kultura natin ang pagsalubong. Pag merong dumarating na bisita, lalo na galing sa probinsya, ibang bansa, o lalo pag galing sa ibang bansa, OFW, nako, sang batalyon ang nagsumasalubong sa airport. Punong-puno yan. Maraming sasalubong dahil maraming pasalubong ang
minamahal natin, hindi lamang bibisita kundi mahal natin sa buhay. Excited tayo na makita sila. Noong linggo, may dala-dala tayong mga palaspas. Alala ninyo, ha? Nasaan na nga po ngayon ang inyong mga palaspas? At para saan, para kanino ang palaspas na iyon? Ang palaspas ay sumasagisag sa tatlong bagay. Tandaan po natin ito. Una, ang palaspas ay sumasagisag ng tagumpay. Ikalawa, buhay. Ikatlo, kagalakan. Ulitin ko, tagumpay, buhay, at kagalakan. Anong mensahe nito sa atin? Habang winawagayway natin ang ating palaspas, anong sinasabi? Salubungin natin ang Diyos na nagtagumpay. At ipagmalaki natin sa Kanya ang tagumpay ng kabutihan. Nagtagumpay ang kabutihan sa buhay ko. Ipagmalaki natin yan sa Diyos. Hindi yung nagtagumpay ang kasamaan. No. Nagtagumpay ang kabutihan. The victory. It's the victory of goodness and kindness. And we allow goodness and kindness to be victorious every day. And next is, salubungin natin ng Diyos na buhay. Ha? Hindi patay ang Diyos. Buhay po ang Diyos. At nabubuhay ang Diyos magpakailanman. At ipahayag natin sa Kanya ang ating buhay na pananampalataya. Let the living faith, let us profess. Let us profess our living faith. Yan ang kinakailangan ngayon ng mundo. One time nga, na-struck ako, merong isang vlogger, foreigner, nagtatanong na meron siyang, nagsosurvey siya siguro, tinatanong niya yung mga dumadaan, mga foreigner. Sabi niya, do you believe in Jesus? Do you know Jesus? Do you believe Jesus? Do you know Jesus? Alam mo, mga, common na sagot ng tao, no, I do not know Him. I don't believe in Him. Kapatid, ito yung kinakailangan ng mundo natin ngayon. Ang ating pagpapahayag sa buhay na pananampalataya natin sa Diyos. At ikatlo, salubungin natin ang Diyos ng kagalakan. At walang ibang inaasam ang Diyos sa atin kundi maging masaya tayo. Mapuno ang puso natin ng kagalakan. At iparamdam natin sa Kanya ang kagalakan na nakita, nakatagpo natin, at ang kagalakan na ito ay kagalakan na naging malapit ang Diyos sa atin. Let us proclaim the joy of closeness of God in our lives. Na ang Diyos na ito hindi napakalayo, kundi ang Diyos na napakalapit sa atin, very close sa atin. Alam niyo kung ano yung paborito kong kanta kapag ako ay naimbitahan mag-video okay? Closer You and I ni Gino Padilla. Paborito ko ito. Ito yung una kong kinakanta. Why? Because I believe in the power of closeness. Alam niyo ba kung anong lyrics nito? The closer I get to touching you, the closer I get to loving you. Yeah. Yan. The closeness of God. Ito ang kinakailangan natin na ipahayag. Ulitin ko po, bumalik tayo sa Diyos, salubungin natin siya ng may pusong mapagtanggap sa Kanya at sa Kanyang biyaya. Araw-araw. Let us do it every day. Hindi lang for a season, hindi lang during Holy Week, hindi lang during, siguro pagdating ng Pasko, hindi lang during important seasons in our lives, but even in the most ordinary season in our lives. Let us have the heart, accepting heart, open heart, receptive heart, and welcome the Lord in our lives. Tanong ko po sa inyo, paano ninyo sinasalubong ang Diyos sa buhay mo araw-araw? Isa ito sa mga ginagawa ko po. Nais ko pong i-share sa iyo yung aking daily habit, how to welcome the Lord every day, every morning. So, uupo niyan ako pagbangon ko sa kama, uupo muna ako ng sandali,
and spend moment of silence. Mananahimik ng sandali, kahit mga 5 minutes lang. Then, after that, babanggitin ko ito yung favorite prayer ko. This is my personal morning prayer. Lord, let me begin this day with love and willingness in my work, that your will be done, not mine. Amen. Pagkatapos niyan, babangon ako, kukunin ko yung aking favorite mug, pupunta ako sa water dispenser at iinom ako ng maligamgam na tubig. This is my daily ritual. A simple ritual, but I believe this is very meaningful. This is my ritual of welcoming the Lord in my heart, in my daily routine. At alam niyo kung anong effect nito? The more you become passionate, you become more committed, the more you become energetic, the more you are motivated and inspired to do something good for your loved ones, for your beloved, for your family, and for your community. Pabalik po kita, mga tugang, mga kapatid, pagkatapos po ng iilang patalastas. Come to the Metro and you will find everything you need. So keep this in mind. Something sporty. Something smart. Something homey. That's just the start. Whatever you feed it, whatever you style. It's here at the Metro. It'll be worth your while. There's something for you. Something for you. Something for you at the Metro. There's something for you at the Metro. Hindi sa tercer distrito maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo. Congressman Didi Cabredo, kasi sa inka man magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para sirat cellphone driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa inyong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Pilit with Batang San Miguel. Ilabas! Magkwentuhan tayo. Minit na, ilabas mo. Makikinig ako. Minit na, ilabas ang kwento. Pag San Miguel tayo. Minit na, ilabas mo. San Miguel Philippines, sarap laging kasama. Drink responsibly. Winner sa birit! Ilabas! Sa tropa, naging hit! Mag-beer call with San Miguel Pale Pilsen. Drink responsibly. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige na! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo, kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Nagbabalik po ang ating Holy Week Reflection 2024. Ako po, ulito si Father Jonathan Letada, SBD, ang inyo pong makakasama sa pagninilay-nilay ngayong Semana Santa. Ang ating tanong kanina, paano maging banal ang Semana Santa ko? Sa linggo ng palaspas, iminumungkahi sa atin na bumalik sa Diyos, salubungin natin siya ng may pusong mapagtanggap sa Kanya at sa Kanyang biyaya. Ikalawa, nasa ikalawang bahagi na po tayo ngayon, magpasalamat, maghandog, at maglingkod ng taos-puso. Ito po ang paanyaya sa atin ng Holy Thursday. Abangan nyo po, simula po sa Holy Thursday, tayo po ay papasok sa tinatawag na Easter Triduum. Ito po ay 3 magkasunod-sunod na araw na selebrasyon ng ng pagpapakasakit, kamatayan at muling pagkabuhay. Tandaan po natin ito.
Alam nyo, sa Holy Thursday, pagkatapos mo ng celebration, ay wala pong pagbibindisyon na mangyayari. Ito bakit? Ang bendisyon ay gagawin, matatanggap natin pagkatapos po ng Easter Vigil. Bakit po? One whole Pax celebration po ito. At magkakaugnay-ugnay ang Holy Thursday, Good Friday, and Easter Vigil. It's a one whole Pax celebration na hindi mo pwedeng paghiwa-hiwalayin. Ang tanong sa atin, anong meron tuwing Holy Thursday? Sige nga, ano pong natatandaan ninyo tuwing Holy Thursday? Anong meron? Very popular po yung washing of the feet. Para akala nga natin pag Holy Thursday ay paghuhugas lamang ng kamay ng mga piniliin na mga apostoles. Hindi po. Yes, ito po yung sikat o popular tuwing Holy Thursday. Pero mag-review po tayo. Ano yung dalawang mahalagang events na ipinagdiriwang sa araw po ng Huwebes Santo? Una po is institution of the sacred orders o yung pagkatatag ng banal na orden o pagpapari. At ikalawa, the institution of the Eucharist, ang pagkakatatag ng Eucharistiya. Sa umaga, meron tayong tinatawag na Chrism Mass. Narinig ko po kay Sir Henry na meron pong live coverage ng Christmas dito po sa DZGB. Yan po. Mayroong sa loob po ng Christmas, matutunghayan natin ang renewal of the priestly vows ng ating mga kaparian. Dadalo po ako nito sa cathedral sa darating pong Huwebes. At sa takipsilim o sa hapon naman ay magkakaroon po ng pagmimisa para sa takipsilim sa paghahapunan ng Panginoon. Yan po ang tawag, Evening Mass of the Lord's Supper with washing of the feet. Yan po ang tawag sa selebrasyon sa takipsilim, no, sa hapon. Pagmimisa sa takipsilim sa paghahapunan ng Panginoon. Evening Mass of the Lord's Supper with the washing of the feet. Eucharist. Nais ko magsimula sa Eucharist. Evening Mass. Kailan po itinatag ang sakramento ng banal na Eucharistiya? During the Last Supper of the Lord. Last Supper of Jesus with His disciple. Eucharistia. Ito po'y galing sa salitang Griego ng Eucharistin, ng ibig sabihin ay thanksgiving, pagpapasalamat. Ang Eucharistia ay pagpapasalamat. Ang buhay natin ay pagpapasalamat. Ang buhay ng isang banal ay buhay pagpapasalamat. Ang tunay na kaligayahan sa buhay ay sa pagpapasalamat. Kaya po ano ang panyaya sa atin ni Jesus ngayong Holy Week na ito? Huwag kalimutan na magpasalamat sa Diyos. Pasalamatan natin ang Diyos sa kanyang pagpapakasakit. Pasalamatan natin ang Diyos sa kanyang pagkamatay sa krus. Pasalamatan natin ang Diyos sa kanyang muling pagkabuhay. Pasalamatan natin ang Diyos sa biyaya ng panibagong buhay. Pasalamatan natin ang Diyos sa biyaya ng kaligtasan. Tama na ang pagiging reklamador natin. Tama na ang kawalan ng utang na loob. Utang na loob. Sa ating mga Pilipino, di ba, anong tawag natin doon sa mga taong hindi marunong magpasalamat? Walang utang na loob na ito. Hindi mo lang nakaalaala. Pinakain na, binigyan mo pa ng pabaon, pero ang sasabihin pa, ito lang, kulang, nagre-reklamo. Araw-araw, marami mga tao na parang laman na lamang ng puso ay pagre-reklamo. Ikaw, tanungin kita, nagpapasalamat ka ba araw-araw sa Diyos? Ang dami mong biyayang tinanggap ngayon. Tingnan mong palad mo. Huwag kang tumingin sa plato ng iba.
Kaya minsan nagrereklamo tayo kasi ang tinitingnan natin hindi yung sarili nating plato. Ang tinitingnan natin hindi yung sarili nating biyaya na natanggap sa kamay natin. Kung ang tinitingnan natin, mabuti pa siya. Merong apple, ako guwaba lang. Mabuti pa siya. Meron, ako wala. Kasi tinitingnan natin ang wala, ang tinitingnan natin anong meron ang ibang tao. Na in fact, marami ka rin natatanggap. Tatama na. Magpasalamat tayo. Alam niyo pa ba, mayroon pang isang dahilan na sinasabi ang mga psychologists natin, bakit may mga tao na hindi marunong magpasalamat? And never nilang gagawin magpasalamat. Kasi feeling nila entitled sila. Yung feeling of entitlement. And this is sickness. Yung feeling mo entitled ka sa air condition room, entitled ka na mayroon kang driver, entitled ka na mayroon kang sasakyan, entitled ka na mayroon kang masarap na pagkain, entitled ka. Yan. Yan ang henerasyon natin ngayon. Is a generation of entitlement. Kaya paalalas po sa atin, please, hindi po tayo entitled sa isa, hindi po tayo mga entitled na mga tao. Ano man ang natatanggap natin, yan ay biyaya ng Diyos. Regalo sa atin ng Diyos. Kapag nakatanggap ka ng regalo, anong gagawin mo? Sasabihin mo, spontaneously, thank you. Salamat po. Ikalawa, priesthood. Alam nyo ba, there are two kinds of priesthood. The first one is common priesthood. Ito yung pagkapari ng lahat ng mga binyagan. Lahat tayo ay pari. Tinanggap natin, nakibahagi tayo sa makaparing misyon ni Jesus. At ikalawa, tinatawag nating ministerial priesthood. Ako po, ang aking ordinasyon bilang pari is ministerial priesthood. This is for the ordained. Like the deacons, yun ang first stage ng priesthood. Ikalawa, priest, yung mga pari. At ikatlo, the fullness of priesthood ay ang obispo, episcopacy, ang pagiging obispo. Ang aming pagkapari ay ministerial dahil ito ay naka-connect sa common priesthood. Our priesthood is not our own priesthood. This is not mine. We cannot claim it on our own because our ordination is in the service of the common priesthood. Kaya nga pag narinig ba ninyo ito, kami ay pari ninyo. Kapag sinaktan ninyo ang inyong pari, sinasaktan nyo rin ang sarili ninyo, sinasaktan natin ang simbahan, sinasaktan natin ang komunidad. Kapag sinusuportahan natin ang mga pari, sinusuportahan ninyo ang sarili ninyo. Sinusuportahan natin ang sambayan ng Kristiyano. And if we support them more of our prayer, we are supporting ourselves in our community with our prayer. What is common among two? This common priesthood and the ministerial priesthood, yung offering, paghahandog, pag-aalay, paglilingkod. Paalaala sa atin mga kapatid. Paalaala sa ating lahat na tayo ay may kakayahang maghandog. Maghandog ng buhay para sa paglilingkod sa ating kapwa-tao. Na ang buhay na meron tayo, kasaganaan na meron tayo, kakayahan na meron tayo, ay hindi lamang para sa sarili natin, kundi ito ay para sa kapwa-tao natin. No one was born selfish. Naririnig niyo po ba? No one was born selfish. Walang isinilang sa mundo na makasarili. Hindi likas na makasarili ang puso natin, kundi ang puso natin ay likas na mapagpasalamat. Naghahandog, naglilingkod sa kapwa. I remember this children's song. Make me a servant, humble and meek. Pamilyar ba kayo nito? Maaari kayong sumunod. Lord, let me lift up those who are weak, and may the prayer of my heart always be
Make me a servant, make me a servant, make me a servant today. Babalik po tayo pagkatapos po ng iilang patalastas. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige na! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Isama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Coco Martin po, pag may check, high quality. Pag may check, abot kaya. Kaya kapag hanap ay gamot, huwag mahihiyang magtanong at hanapin ang check ng right med. If symptoms persist, consult your doctor. Pagbibili ng gamot, dapat subok, dapat trusted, dapat dekalidad. Alagang Unilab yan, alagang Unilab yan, alagang Unilab yan. Para sa pamilya, siguraduhing subok, dekalidad at trusted ang pipiliing gamot. Siguraduhing alagang Unilab yan. Aray! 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 Manny Pacquiao po, sa araw-araw na laban, kahit maliit na aray, pag binaliwala, baka di ka na makasabay. Alaksan FR Tulos. Diretso sa pinagpupnan kan kulog kon hawak. Sa maliit o malaking aray, Alaksan FR agad. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Mayong tusok-tusok. Sa tabang kan, vitamin B kan Farex. As in proper diet and exercise. Far-excited ang mga kamot. Far-excited maglagari. Farex Vitamin B1, B6, B12. If symptoms persist, consult your doctor. Masarap, pero di mahal? Nung lulutuin kaya? Pag Friday na, let's eat munggogo with no pork cubes. Pampasarap ng todo. Pag Friday na, let's eat munggogo. 1 kilo pork, sarap in just 1 cube. Pag Friday na, let's eat munggogo. Munggogo. Munggo Fridays for life. Nor. Nagbabalik po ang ating Holy Week Reflection 2024. Ako po uli si Father Jonathan Letada, SBD, ang inyong makakasama sa pagninilay-nilay ngayong Semana Santa. Nais ko pong ipagpaalam sa inyo, nasa huling bahagi na po tayo ng ating pagninilay, 1 oras na pagninilay. Paano maging banal ang Semana Santa ko? Una, na natuklasan natin sa Linggo ng Palaspas na ang unang gagawin nating suggestion para sa atin upang maging banal ang ating Holy Week ay bumalik sa Diyos. Salubungin natin siya ng may pusong mapagtanggap sa Kanya at sa Kanyang mga biyaya. At ikalawa, sa Holy Thursday celebration, magpasalamat, maghandog at maglingkod ng taos-puso. At ikatlo, ito yung huli, mahalin at pahalagahan ang krus sa buhay natin. This is the heart of Jesus' invitation from all the Gospels, lalong-lalo na yung 3 synoptic Gospels, Mark, Matthew, and Luke. Anong sabi ni Jesus? Whoever wants to be my disciple must deny himself, take up his cross, and follow me. Ang sino man na nagnanais na sumunod sa akin, limutin ang ukol sa kanyang sarili, pasanin ang kanyang krus, at sumunod sa akin. Krus. Meron po ba kayong krus sa inyong mga kwarto? Mayroon po ba kayong crucifix sa inyong mga tahanan? Sa Divine Word College of Legazpi ay napaka-importante na isang napakahalagang bagay ang naroon sa loob ng classroom. Hindi dapat mawawala ito, ang crucifix. Dito sa DCGB, nakita ko sa harapan ko ngayon, mayroong crucifix.
nasa harapan. Krus. This is at the center stage of the Good Friday celebration. And there is no escape of the reality of the cross. Don't ever think that life is comfortable. Wala pong komportabling buhay. Mga kabataan, ngayon, akala po natin dahil sa napakaraming nating mga perks, privileges, ang dami nating protection, komportable na ba ang buhay? Sino ang nag-iisip sa inyo? O kaya takot sa uncomfortable life? Ang buhay po ay hindi po hayahay at magpapahayahay ka araw-araw. Anong sabi ni Scott Peck sa kanyang aklat na The Road Less Traveled? Life is difficult. Life is difficult. Walang buhay na walang hardships. Walang buhay na walang mga problema. Walang buhay na walang pain. Walang buhay na walang discipline. Walang buhay na walang pruning. Gagamitin ko yung imahe ng halaman. Alam ba ninyo na ang grapevine, pagkatapos po niyan mamunga, anong gagawin po sa grapevine? Yan po ay puputulan po ng sanga. May pruning na mangyayari. Puputulin ng sanga. Ititrim yan. May trimming. Akala natin napakadali ng pruning process. Akala natin napakadali ng trimming process. Siguro kung makapagsigaw lamang ang isang halaman habang ginugupitan siya. Ang bulaklak na bougainvillea, pinuprune yan. O isang bonsai plant, dumadaan yan sa proseso sa pruning and trimming para mas maganda, mas mamumulaklak at mas mamumunga siya. Gusto mo maging namumulaklak ang buhay mo? Gusto mong maging mabunga ang buhay mo? Gusto mong magkaroon ng maraming bunga ang buhay mo? Say yes to trimming. Say yes to pruning. Say yes to discipline. Say yes to uncomfortability. Say yes to pain. Say yes to hardship. Because all of this are part of human existence. Kung meron po kayong cross sa bahay po ninyo, pwede po ninyong kunin. Pwede nyo pong kunin, sandali. At ilagay nyo po sa harap ninyo ang cross na yan. Look at the cross. Look at the cross. Focus your eyesight. Focus your gaze to the cross. Tingnan mo. This, meron siyang powerful message para sa atin. And this is the powerful image, powerful message of what true life is. Ang cross is teaching us that life is all about self-giving. Pagbibigay. Pagbibigay ng ating sarili. Na natatouch ako sa mga tao sa social media. Mga taong hindi nila ipinipikit ang kanilang mga mata sa pangailangan ng kanilang kapwa. Kung merong isang tao na nangangailangan ng tulong, tutulungan nila. Kahit sa maliit na paraan. Nakakaantig ng puso na tayong mga Pilipino ay meron tayong nananatili sa puso natin ang pagmamalasakit sa ating kapwa. And that is what it means to carry our cross. To carry our cross is to have, magkaroon tayo ng puso na katulad ni Jesus, puso na mapagbigay. That alam natin sa pagbibigay natin, hindi lamang tayo nakakatulong sa kapwa-tao natin, kundi higit sa ano nagiging bunga nito, impact nito sa buhay natin, higit tayo nagiging masaya.
This is a very popular saying na nakikita ko lagi sa social media. The happiest people in the world are not the takers, but the givers. Nagbubukas ng palad. Yeah? Nagbubukas ka ng palad. Paano ka ba magbigay? Ganitong. Marami mga tao pag nagbibigay, ganyan, oh. Naka-close yung kamao. Hindi ka makapagbigay nito, ganitong klaseng gesture, di ba? Ano may bibigay mo nito? Ano yung, what is the gesture of giving? You have to open. Bubuksan mo ang palad mo. At hayaan mo na ang bagay na meron ka o biyaya na nasa palad mo ay mapalaya, maging malaya at matanggap ng iba. Ikalawa, a life of the cross is a life of self-emptying. Ito yung pinakamahirap. Kapag pag nakikita po natin na ang lalagyan ng bigas malapit nang maubos, kapag ang mga sisidla natin o baso o mga container na kunti na lang laman, ako, nagwo-worry tayo. Anxious tayo. Di ba? But you know what the cross is teaching us is the beauty and the power of self-emptying. And the self-emptying of God is kenosis in Greek, which means humility. Self-emptying is humility. Look at the cross. And that is the humility of God. God's emptied himself so that all of us will be filled with the grace, with the love of God. Tingnan nyo. Sabi nga ni St. Paul, ito napakaganda, from the letter of St. Paul to the Philippians chapter 2, verses 6 to 11. Maaari nyo po itong basahin kapag sa inyo pong free time. Sabi niya dito ni St. Paul, Christ Jesus, though he was in the form of God, did not regard equality with God something to be grasped. Rather, he emptied himself, taking the form of a slave, coming in human likeness, and found human in appearance. He humbled himself, becoming obedient to the point of death, even death on a cross. And the third and the final is self-surrendering. Surrendering. Meron akong naalala na isang isang kakilala na nagsishare ng kanyang mga hinanakit, ng kanyang mga sama ng loob. Sabi ko sa kanya, would you like to surrender them to God? Sabi niya, ayoko, Father. Takot din ako na mag-surrender. May mga tao talaga takot na mag-surrender. Bakit? Ano ba ang surrendering para sa kanila? Giving up. O defeat. O pagkatalo. Talo ako, Father, kapag nag-surrender ako. No. Hindi yan pagkatalo. But surrendering is an act of faith. Act of faith. Pinagkakatiwala natin sa Diyos ang lahat-lahat. At sa pagsusurrender na yan, hindi natin yan kawalan. Hindi tayo talo. Tayo ay tagumpay. Dahil ang Diyos, ang kanyang biyaya, ang nagtagumpay sa atin. Maraming salamat po sa isang oras na ito na sinamahan niyo ko sa pagninilay-nilay ngayong Holy Week. Sana nawa itong aking ibinahagi sa inyo ay makatulong sa inyong paghahanda sa pagsalubong natin sa pagpapakasakit, kamatayan at muling pagkabuhay ng ating Panginoong Hesus. Let us spend this Holy Week with a prayerful heart. Let us pause. Let us listen and pray, sabi ni Pope Francis, so that the Word of God in His love may permeate into our hearts. Maaari po ba akong magbigay ng final blessing sa inyo? The Lord be with you. Bow your heads. Iyuko ang inyong ulo. At hilingin ang pagbabasbas ng Diyos. Ask God's blessing for you and your family. May the abundant blessing of the Lord descend upon you and your family. May He pardon you, comfort you, and increase your holy faith, and make you secured by His everlasting love.
through Christ our Lord. Amen. And may the Almighty and loving God bless, protect, and heal you and your family in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Ako po si Father Jonathan Litada, nagsasabi po sa inyong lahat, maraming salamat, and may you have a meaningful and holy week. Amen. I fell in love so many Sa inyong nadangog ang Lenten Reflection, digdi sa DZGB. Salamat sa inyong pag-antabay. PBN Broadcasting Network Incorporated, DZGB, joins the whole Christian